Hi mga ka-voiceover, si Mami Rose na naman po, and for today's vlog, to be continued ang ating trick or treat. Pagkatapos nga po mag-trick or treat na sa Kia sa aking trabaho, dumiretso po kami dito sa SM Clark at nakita po namin yung mga nagko-cosplay dahil nga po may trick or treat party din or Halloween party ang SM Clark. At ayan, sabi ko nga kay Zakia mag-picture muna kami dito, kaya lang nagmamadali siya at talagang ginugulo niya kami at ayan po, tumakbo siya mag-isa doon at hinabol namin siya at nakita niya pala yung playground ng mga bata at gusto niyang pumasok pero sabi namin kain muna tayo para naman may lakas si mami at saka si daddy. Pero ang totoo noon, hindi namin siya dinala doon kasi medyo oras na. At ayan, umikot na lang kami dito mga mare at nakita namin yung mga batang may suot na mga iba-ibang costume dahil nga Halloween party. At naisipan ni Daddy magpa-pictures kay Predator at sa Alien. Pero tignan nyo nga naman po si Zakia, walang katakot-takot basta may nakasumpal sa kanyang lollipop. O, diba? At pagkatapos nga po nun, lumabas na kami para naman po umuwi na. At ayan, nagpababa siya habang hinihintay namin mula parking si Daddy. Yun lamang po. Thank you. Bye-bye.